Tanya Chinita. Sino? Ako? Isang magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating isa na namang edisyon ng Sino Ako? Engineer na, abogado pa. Yan si Jenroniel Ray Sanchez, ang top-notcher sa 2025 bar exams. Kasing talino ko pala to. Nagtapos siya sa UP Diliman College of Law. Subalit, isa rin pala siyang licensed electrical engineer ng UP Los Baños taong 2017. Nakahiligan niya kasing magbasa, kaya naisipan niyang kumuha ng law. Nasurpresa siya dahil ayon sa kanya, average student lamang siya. Ayon sa kanyang salaysay, nakasakay siya sa jeepney at pauwi sa kanila nung natanggap ang magandang balita mula sa tawag ng isang kaibigan. Ang sa kanya lang naman ay makapasa. Masaya na siya, subalit ang magiging top 1 ay hindi niya ini-expect. Pero, puspusan ang kanyang pag-review mula Abril hanggang Setyembre taong 2025. At tinatayang 8 hanggang 10 hours ang kanyang inilalaan sa pagre-review. Ilang araw-araw. 8 to 10 hours. Congratulations, engineer, attorney, Jenroniel Sanchez. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Attorney Basic, baby. Ano, baby? Parang ako yan eh. Attorney, architect, doctor, Main character mga na naman, main character. Oh, ayan na naman si mga nagpapapapel na naman. 8 hours nag-aaral, no? Grabe. 8 to 10 hours. 8 to 10 hours. Kaya deserving yung lahat. Actually, yung mga hindi nakapasa sana next year ulit makapa. Magpo kayong susuko hanggat buhay. Totoo yan. Diba? At yung talagang pagre-review niya na yun, April to September, 8 to 10 hours, talagang nagbunga. Talagang hindi nasayang yung kanyang pinaghirapan. And Alam mo parang minsan maniniwala ka sa tadhana kasi hindi mo sasabihin yung iba hindi nag-aral eh. Lahat Oo. nag-aral eh. of course. Pero hindi nakapase. Kaya naniniwala ako na kung para sa'yo, no? Exactly. At first take niya pa lang. First Top take 1. na. Naku, babaero agad yan. Bakit na naman? First take Siyempre, eh. flex yun, no? First take pa lang, sinagot ka na. Oh. Ganun ba yun? Basic! Kasalanan ng babae yan. Bakit sinagot niya agad? Sa bagay, marupok kasi. Pero congratulations. Congratulations. Nakatuwa, no? Mag-iisang linggo na natin pinag-uusapan niya. Di kasi engineer na, abogado diba? pa. Lalo, makakapambababae yan. Wala ka. Basic! Kasalanan ba yung matalino siya na bata tulad ko? Oh, wala naman ako sinabing kasalanan niya. Sinabi ko maraming mahatak na chicks. Oh. Yung hindi nga engineer, hindi guys. lawyer, babaero. Police, ano pa? police. Yung hindi nga police, babaero. Ano pa yung police? Ay, Dennis nako. Torla. Hoy! Oy, congrats pala Sir Densa. Naging, Ano na nga siya? pagbantay niya dun sa Plaza Miranda. Oo, grabe din kasi. Yung traslasyon. Oo, correct. Naging successful naman kahit paano. Yan. But anyway, going Ilang back. oras inabot? Tagal, oo. Tagal. At sana sa mga pumunta po ay matupad ang yung mga panalangin, especially yung mga nangangailangan financial, makabayad ng utang at may mga karamdaman. Ayun. Yung prayers natin. Makapag-anak po kayo. At yung iba, panata rin nila para makapasa sa exam. Yan, Tulad correct. Bar Ako- o board exam. Oo, ako ang panata ko, makatatlong apam ako this year. Galaw ka!
maybe for you. Ay, congrats sa engineer, attorney, Grabe, John no? Real Sanchez. Talagang matalino tong batang to. Talaga. Wala, hindi talaga yun yung... Tsaka para sa kanya talaga. Hindi talaga doon nakaka-capture yung attention ko. Doon Saan? sa mga mas maraming nakaduktong sa pangalan, mas maraming nakaduktong na babae yan. Ganon ba yun? Oo, basic! Kasalanan ba niya na magaling siyang Abogado. Na engineer? Galing sa mat niyan. Yung engineer? Yung abogado. Siyempre, ano yan eh. Nagtatanggol. Objection! Ha? Objection. Ako injection eh. Objection, Your Sabi Honor. ng lawyer. Sabi ng engineer. I nominate. Sabi ng class president. Sabi ng... Sabi Sa ng classroom na. engineer. Diba? Pero, tanong ito, Tita Max. Go call. Ano yun mga kanor? Tanong ko, sino kaya ang pinakahabulin? Yung engineer o yung abogado? Wala. Sino pinakahabulin ng Pantay-pantay. chicks? Pantay-pantay. Pantay-pantay? Bakit mo nasaan pantay-pantay sila? Basta lahat ng lalaki pare-parehon kahit SG, kahit driver, habulin yan. Depende Si yan sa Director discount. nakikinig. Director eh, 'di ba? Sinabi mo lang direct eh. Oh, 'di ba? Kasama pala. Eh, paano yun tulad niya, engineer na abogado pa? Mas matindi, mas marami ang nakaduktong sa pangalan mo. Mas maraming ano ba yan? Mas habulin. title, mas habulin at mas maraming nagiging kabit. Ay, alam ko. Ito na si Lil Vinci. AKA Titan Jealous! Sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Akin nakabig